Oh, pero ako, nadula mo yan. Bawi lagi nak makan lupa. Pag-release ang mamot, lihok din ang tao ba? Wabas, kulang na
Bago pa yung channel ko, ang channel ko, 15,000. Si pasang kaya nito. Pasang kaya mo. Bilis ang channel nito. Ano kami yung sa libo niya? 3 hours straight.
tuh main tuh waktu itu musuhnya kasi tagalog ilaw ko dahil yan ko yung babag ko mga alalay niya. Ayo ko yung pili ka mo. Tabi. Pili mo tabi. Kamera main kamera. Tutup manager. Pag-idang ba sa